As they say, ang buhay ay weather-weather lang. Paiba-iba, walang kasiguruhan, walang katiyakan, at puno ng walang hanggang mga posibilidad. Kaya dapat pahalagahan mo ang bawat oras, bawat minuto, at bawat segundo kasama ang mga taong importante sa iyo. People who bring out the best in you. Gaya ni Charles, ang aking matalik na kaibigan. Si Charles ay isang top student running for valedictorian pa nga. Kaya hindi mawari ng karamihan kung bakit at paano kami maging nagkaibigan. Siya na masipag, mabait, matiyaga, matino at matalino. Tapos ako, tamad, bulakbol at piliw. Pero science na nga ang nagsabi na opposites attract. Araw-araw kaming magkasama. Palagi niya akong nire-review at hinihikyat na mag-aral ng mabuti. Hanggang sa isang araw, nagsawa ako na ganun na lang palagi ang ginagawa namin. Siya na halos hindi ko na makausap dahil sa sobrang pag-aral. Hindi ko maiwasan na madala sa isang grupo na magkaibigan na nagbibigay sa akin ng saya, galak at kunting kaba. Unti-unting nalayo ang loob ko kay Charles at ito ang pagkakamaling habang buhay kong pagsisisihan. Unti-unti akong nagbabago. Kahit mga magulang ko ay nakaya kong itakwil ang aking mga magulang, takot at nahihayang makita ng bago kong barkada, nagbago din ang aking mga marka sa paaralan. At dun nagsimulang kumuho ang lahat. Ilang araw akong hindi pumasok sa paaralan at tulayan nang bumagsak ang aking mga grado. Ngunit sa kabila ng lahat, masaya naman ako. O akala ko lang yun. Hindi ko inasahan na dumating si Charles. Sinukuan na ako ng aking mga magulang, akala ko siya din. Sinubukan niyang gisingin ako sa kahibangan ko. Ngunit, nagalit lang ako sa kanya dahil sa pangialam niya sa buhay ng iba. Dinula ko siya sa sobrang galit. Ang tanga-tanga ko. Ginawa ko na ang lahat. Mag-aral ng mabuti, graduate, magkaroon ng maayos na trabaho. Ngunit hindi pa rin maalis sa aking sistema ang lahat ng pagsisisi, panghihinayang at galit para sa aking sarili. Nakakadismaya lang na kailangan pa niyang mamatay para na magising ako ng tuluyan. Nakagagalit lang dahil sa aking katarantaduhan at pagkamakasarili ay ninakawan ko siya ng maliwanag na kinabukasan. Nakaparaming what ifs ang nanirahan sa aking isip na habang buhay ko nang dadalhin.
Kung ito man ang parusang nakataas sa akin, taos puso ko ito yayakapin at hinding-hindi ko ito iiwasan. Sinubukan ko ding humingi ng patawad sa mga kapatid mo. Pero kahit kailan, ay hindi-hinding nila ako mapapatawad. Hindi ko naman sila masisisi. Sarili ko nga, hindi ko din mapapatawad. Malayo pa sana ang narating nating dalawa, pero kinulang lang tayo sa oras. Patawad, Charles.